Ano ang masasabi mo? Anong? Ako si Masasabi mo, James. James? Ako si James, hindi Anong. Si Anong nag-iisa lang, si Kapitan. Ay, wala lang. Akala ba wala Ay, ibibidyo ko yung ano. Dok, ne? Dok. Dok, ito na yung ano. Busy kang kuhat. Dok, ito na yung manubela. Oh. Yung team kayo. Orbis. Binigay ko sa kanya. Kasi na ano yung Bali yung manubela ko. manubela na kaya. Maganda yan. Yung siyempre ako sa Swal. Ay, dun sa napaka. Hello, Rudy. Hello. Katubo na yung balikan pa lang. Hindi na magka kilo Oh, Dario, ano masasabi mo? Ano? Saan? Tungkol sa... Nawala ka pa sila. Nawala ka. Manong John, ano masasabi mo? Ay, di good luck. Good luck sa inyo lahat. Good luck. Last stage natin, ha? Last stage. Last stage na to. Last na. Awarding sa 17. Wala nang race. Wala nang race. Kasi pagod na kayo. Hindi ka ganun. Kaya dati mayroon pa dito. Oo. Linggo. Ay, linggo. Linggo pala. So magkita-kita tayo sa linggo, ha, Kap. Okay. Ay, saan na naman yan? Okay, okay. Doon sa Baywalk. Iwok. Sa linggo. 17. Ha? Ano na? 17. Oo, 17. Linggo. Anong buwan? Mangyayari? Awarding na yun. Wala nang ano doon. Wala nang laro. Para lahat nakapahinga, ha? Okay. Sige. Andring. 17, ha? 17. Sa Baywalk. Awarding. Linggo. Oh. 17. Andiyan yung iba, magsisimula na yung game. Nagre-reorganize lang. Ba't yung significant naman? Oo. Kasama yan kahit na naka mountain bike. Sige. Kunin mo doon. Ayan, magre-reorganize na. Automatic. Para ano. Ganda ba? Ganda sir. Mas stiff siya.